Halos 6 na pisong rollback sa kada kilo ng LPG, epektibo na sa unang linggo ng Hunyo. Ang detalye sa report. Sa kabila ng lingguhang pagtaas sa presyo ng diesel, epektibo naman ngayong unang linggo ng Hunyo ang big-time rollback sa presyo ng liquefied petroleum gas o LPG. Bumaba ng 5 pesos and 90 centavos ang kada kilo ng LPG. Ibig sabihin, aabot sa mahigit 60 piso ang matitipid ng mga consumer sa bawat 11 kilogram ng LPG. Ayon sa Department of Energy, bumaba ang contact price ng LPG sa world market. Malaking bagay ang rollback para sa mga maliliit na negosyante na gumagamit ng LPG. 10 LPG ang nagagamit kada buwan sa 2 karinderya ni Aling Rhea sa Dagupan City. Sa pagbaba ng presyo ng LPG, aabot sa 600 pesos ang kanyang matitipid kada buwan. Painit lang kami ng sabaw, hindi diretso naka-on. Pag diretso, siyempre sayang din yung gas. Siyempre pag tumaas yung gasol, lahat magtataasan na, pati yung mga bilihin. Oo sir. Opo, apektado talaga. Pero kahit may rollback, todo higpit pa rin sa sinturon ng mga consumer dahil mataas pa rin umano ang presyo ng ibang bilihin. Minsan po, rice cooker ang gamit namin. Magluluto kami ng kanin ng tanghali, sabay na yung panggabi po para makatipid. Ang mahal po ng LPG po ngayon, sir. Ito ang ikalawang rollback sa LPG simula Mayo ngayong taon. Kasama si Ron Alistair Tañedo, Russell Simorio, Balitang Amyanan.